fishing session po tayo ngayon. Good morning. Time check 5:17 in the morning. Yan, maaga pa mga kapak. 5:47 pala. So yun, field test po tayo ngayon. Ang gamit po natin na ang i-field test po natin na rod is Tornado Seabar 682 ultralight. Yan, pares po natin is ang ating Ultra Power 1000 series. Ang ating line is Tokorio 7 pounds from Kenny's Tackle Shop. So yun, kung gusto niyo bumili ng ganitong linya tsaka mga products ni Sir Kenny, visit niyo po yung yung FB page niya. So yun, andito po tayo ngayon sa Biroc Island, Surigao City. So ang gamit natin na lure is yan, Chirinoya 5 grams, ganyan na kulay. Then maglalakad lang tayo papunta dun sa kabila. Tapos fishing na tayo. Tara mga kapak, fishing tayo. Yan. So yan, 7 po kami ngayon na andito sa Biroc Island. Ha? Dere? Basin ko andyan. Basin langog. Yan. First cast. First cast sa ating Tornado Seabar. Maaga pa mga kapak. Lalakad tayo, pupunta dun. Low tide pa lang to. So, yan. Yung last time natin dun tayo taga sa yung spot natin is sa Raza Island. Yan lang sa tapat. Yan o, yan. Dito naman tayo. That was last Saturday ata yan. Last Saturday. Pasensya na mga kapak, medyo paminsan-minsan na tayo mag-fishing. Isang beses, isang ligo. Kasi may busy tayo sa bahay. Tayo dito. Tayo natin dito mga kapak. Ayan. Strike. Strike ata yun sa bato. Kasulit. Kasulit.
Fish on. Fish on. Fish on. Fish on mga kapak. Fish on. First catch. Tayad. Sigaras. Yan mga kapak. Sigaras. Good size. Tumayo po. Kuya. Kuya. First catch. Kuha na mo? Tiki. Pangako sa ako kuan. Box. First catch for today. Sigaras mga kapak. Sulit. Yun, fish on. Fish on mga kapak. Fish on. Tiki. Tiki mga kapak. It's a giant tiki. Alright. Laki ng tiki. Ano? Laki ng tiki. Second catch, tiki. Keep natin to kasi malaki. Kas tayo ulit. Yan, kas ulit. Mababaw lang. Maaga pa kasi. Yun, fish on. Fish on. Malaki-laki to mga kapaak. Fish on mga kapaak. Uy! Malaki-laki to. Yan, sumabay na. Malaki-laki to mga kapaak. Uy! Barakuda ata. Barakuda nga. Barakuda. Yan. Oops. Kuda. Yan, barakuda mga kapak. Good size na barakuda. Nakachamba na naman tayo ng barakuda. Yan. Sarap lang amoy ng barakuda. Nangangamoy tinola. Nangangamoy sabaw. Ayan, third catch po natin. Isang barakuda na good size. Yan mga kapaak. Si Brother Jason on the mix. Jason on the mix. Shout out bro. Oh? Set up niyo bro? Ha? Set up niyo? Naka ultralight yan siya mga kapaak. Nabili niya yung ultra power para kay Sir Kenny sa Kenny's Tackle Shop of Dipolog City. Ayan. Tsaka yung rod niya KTS din yan. Kenny's ultra power rod. Ayan. Tapos tayo ulit. Yun, strike, fish on mga paak. Maliit lang. Ano kaya to? Uy, tiki. Tiki mga kapaak. Ano?
Oh, tiki. Release natin. Maliit. Mahala di ako makuha ng katambak. Kaya katambak sa barkuda. Ako wala ako ng katambak. Oh. Ayan, kasalit. Yun, fish on. Yun, lumalaban. Uy. Isda to. Ikat. Barakuda. Barakuda na naman mga kapak. Yan. Awan nila dito. Pang ilan na to? Pang isa, dalawa, tatlo, apat, pang lima. Fifth catch Lima natin. nakakarot barakuda? Dili. Ano? Duha pa. Dikit po sa kungkuan. Na sumabit yung lure natin sa ating linya. Ay sa ating gloves. Ayan. Tugin muna natin to. Baka makawala. Ayan. Ayan mga kapak, barakuda. Medyo maliit pero ayos na to. Ayos na. Pwede na sa sabaw. Barakuda? Barakuda po? Yan, daming barakuda ngayon. Nice one. Ayan, nakabarakuda din si Bro Prince. Barakuda. Tawa na ito ng barakuda dito ngayon. Strike. Fish on. Fish on mga kapak. Uy, siniksik. Ano to? Tiki. Tiki ulit. Maliit masyado. Alis natin to. Yan, tiki. Alis. Bye bye. Yung malalaki yung kunin natin. Good size na tiki. Yun, fish on. Uy, siniksik. Sa bro. Sa bro kay. Siniksik. Ay, siniksik pa. Labas ka dyan, boy. Labas ka dyan, boy. Ay, lumabas. Yan, puti. Tiki. Yan. Tiki pala mga kapak. Ano? Tiki.
Sana makahuli pa. Ayan, so mababaw tayo. Fish on mga kwa. Tiki yata to. Tiki nga. Yan, good size na tiki. Harvest na yan, tiki. Ito keep natin to, malaki. A few moments later. So, ayan mga kapak, Doon sa sigarilyo. alas 12 na. Di bali, half day ng ating fishing. Mag-fishing pa rin tayo. Magla-lunch break lang kami. Ayan sila. Sa likod. Ayan. Mag-ihaw kami ng ng tiki. Tayo natin kung masarap. Saka malaking shoutout din sa may-ari ng ating rad, si Nico Ibunya. Ayan. Follow nyo yung YouTube channel niya, Kapatid sa Tubig. Ayan. So, salamat sa pagpapahiram ng rad para i-field test natin, para may content tayo. So ayun, kung gusto nyo ring, kung makavisit kayo dito sa Surigao, punta kayo sa sa Jelly Habit. Yan yung may milk tea, may may mga pagkain din na masasarap. At saka if ever na gusto nyo rin mapa-car wash, punta lang kayo sa Biburhan Car Wash. Yan. Sa Biburhan, Surigao City. Yan. Yan yung location ng So yun mga kapak, magla-lunch lang kami. Tapos after lunch, mag-fishing pa rin. Sana makahuli pa tayo. So yun, update ko lang kayo mamaya pagkatapos natin kumain. Tara. Ayan mga kapak. Inihaw na tiki. Say masulti ni mo bro sa atong kan. Tuwa man ka. Ay. Kaiyak. Ha? May bayan na to. So yan. Hintayin lang natin maluto, tas kakain tayo. Wala, kasi naiwan yung ulam namin dun sa sa kabilang isla. Naglalakad kasi kami. Nagka-cast dyan Pakita ko sa inyo. Dyan na parte. Tas ngayon, abutan kami ng high tide. Kaya hindi na kami nakabalik. Buti na lang yung iba nakadala ng kanin. Yung akin at saka yung kay brother naiwan dun sa sa isla. Kaya nag-ihaw na lang kami ng tiki. Then update ko lang kayo mamaya. Kain muna kami. A few moments later. So ayan mga kapak, tapos na po tayo mag-fishing. Tumigil tayo kasi lumakas yung hangin. Tapos may paparating na ulan. So yun, time check is alas 2 ng hapon. So ayan, si Brother Jason. Update po sa huli natin. Ayan po. Yung iba hindi na natin na una ng ng footage kasi palubat na yung cellphone natin. So ayun mga kapak, don't forget to like and subscribe my YouTube channel, Pak Fishing TV, and hit the notification bell para updated kayo lagi sa ating mga videos. So ayun mga kapak, hanggang dito na lang muna. Fish on, God bless.